cool. Bata pa cool. Sino? Ako? Morning call! Morning, Tits! Kaloyal! Feel good morning! Let me tell you. Martes, November 28, 2023. Ang bilis. Diba? November 28 na. Grabe. Parang hinihipan lang ang araw. Kasama nyo na ngayong November 28. Ang cool na Angkol. Angkol Dago! Ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Siyempre, kung nakataas ang kamot sa mga angkol, itaas din ang kamot sa mga auntie at mga tita at mga tiya. Dahil nandito na ang pambansang tita ng radyo. Aba, tita na. Tama naman, ikaw pambansang angkol eh. Oh, siyempre, ito na. Muse ng South Division Champion ng MPBL na Baco Or City Strikers. Yes! Give it up for Tanya Chinita! Magagawa, laging natutulala, tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ko ay natutuwa. Thank you po! Yeah. It's a Feel Good Tuesday. Kasama, kamusta naman yung mga kakabalik lang from bakasyon ng long weekend? Oo nga eh. Mga ngayon palang pabalik. Ngayon palang babalik. Wala, traffic ngayon ha. Ingat kayo. Sure. Martes bugsuan ng mga sasakyan. Actually, kaya ang aga ko umalis kanina from Pampanga. 2 a.m. kami umalis ng Chami. Oh, so wala lang holiday sa Thursday. Wala na. Sa November 30. Yes. Oh, wala nang holiday niyan. Alright? Kasi na-move na kahapon. Sure. So mag-expect ng another holiday. Tama yan. Right? Ito naman, syempre, speaking of long weekend, may mga nagiinuman, naglalasing. Trending na naman. Isang opisyal pa ng PNP. Yes po. Inaresto, Tits, matapos magpaputok ng baril. Oh, kaya sinasabi na po. Bakit siya nagpaputok? Anong Lasing reason na. ng kanyang anger? Lasing na eh. Lasing na. Tapos sa isang resto bar may Nakainitan. initan na customer. At kinwelyuhan pa yung Yun waiter. lang. Yung waiter, kinwelyuhan niya. It's a no-no. Kaya yun, di ba? Oh. Oh. Uy. Ay, sanabuti na nakailag ako. Natamaan diba? ka na ba ng baril, Mang Kanor? Oo, pero siyempre, hindi ako natablan. Kasi, Meron ako anting-anting. ano anting-anting mo? Ngipin ng kidlat. Parang Nardong Putik. Yun na Si nga. Nardong Putik, pag nasa putik, may power siya, di ba? Pero pag wala siya sa putik, yun. Pag ako naman, pag may kidlat, may powers ako. Mm. Ay. Ayun pala, yung powers niya. Pero yun na nga, Tits. Kasi itong pulis na to, nareklamo. Lieutenant Colonel pa naman. Oo, ang posisyon. Kaso nga lang, nagkasagutan sa customer. Tapos, ang waiter ay kinwelyuhan. Para, syempre parang pag ginanon ka, parang ang baba ng tingin sa'yo, no? Kung ako yung waiter, ha? Parang, grabe naman to. O, sige na nga, police officer ka, pero wala ka namang karapatang kwelyuhan mo. Ano, di ba? Parang ang liit-liit. It's a no-no. It Kaya defines who you are. Nireklamo nga siya ng waiter. Kaya ito, hinuli itong Buti hinuli siya, police Paul. officer Hindi na ito. natakot yung mga nanghuli. Oh, syempre may mga ano yan. Di naman, Justice pa rin naman. Hindi naman agad-agad mo madampot yan. Pero kahit papano man, pasunurin mo sa batas yan. Tama yan. Naman, ikaw yung implement ng batas, tapos ikaw yung susuway. Totoo yan. Diba? Paano susunod ngayon ang ating mga kabisyo kung ganyan, mga kaloyal? Paano maging loyal yan? Kung ikaw mismo hindi loyal sa batas. O, diba? Kaya, yan, warning yan na hindi porket taas yung posisyon mo. Oo, may magandang estado mo sa life sa Pilipinas ay kakayanin mo na yung mas mababa sa'yo. Yun. Diba? Sa batas, pantay-pantay lahat ng tao. Totoo yan. Agree ako Ako dyan. naniniwala pa rin ako na may justice sa Pilipinas. Oo naman. Diba? Meron pa rin. Kaya shoutout sa mga nagsiserve dyan. Minsan, nag-overtime pa hanggang madaling araw. Makapag-serve lang ng pagkain. Yung
waiter. Yung police. Sumasideline, nag-grab food pala, no? Yung waiter? Yung police. Kaya pala naka-NMAX. Sabi, yung ride, yung ano? Oh. Yung police? Yung waiter? Wow! Oh. Sabi, mama, dine in po or take out? Sabi ng waiter? Sabi ng police. Oh, pero nagreklamo. Sabi niya, yung ano nyo, pagkain may buhok. Sabi ng police. Sabi ng waiter. Kaya nagalit. Inunahan niya na. Yung police. Yung customer. Inunahan na niya para hindi magalit. Kaya wag niyong awayin yan. Diyos ko, yung mga pagkain niyo, ay nako. Diyan kayo babawian. Yung police. Hindi, ng waiter. Ng waiter. Diba, usually, pag inaaway mo yung waiter, Tits, di mo lang alam na masyado kang OA or mareklamo, doon ka nila babawian sa food mo. Diba? Yung mga waiter na yan. Ano lang to ha? Just for you to know. Diba? Dapat, di ba, kung si tita, minsan binibigyan pa ng tip. So, wala, hindi na talaga gagawa ng kabulastugan yung pagkain mo. Kaya alagaan natin yung mga yan. Yung mga waiter. Yung mga pulis. Ay, basta man in uniform, papa. Aba, yung pulis? Yung waiter. Diba? Uy, minsan nga, pag may birthday, sumasayo, kumakanta pa yan. Yung waiter? Yung pulis. Wow! Nakakatuwa naman. Sabi, isang bala ka lang. Sabi ng pulis? Sabi ng customer. Bakit bilangaw to? Itong sabaw mo! Nagalit yung customer. Yung waiter. Kaya pala pumunta siya sa chef nila. Chef, ano to? Sabi ng waiter. Sabi ng pulis. Kaya inulit na lang niya yung luto niya. Yung chef. Ng pulis. Ay, nako, nakakatuwa kasi marami pa rin naglilingkod ng tapat, yung mga nagbabantay magdamag dyan sa mga police station. Yung mga pulis. Yung mga customer. Lasing pala, kaya nadala sa estasyon. Yung customer? Yung pulis. Dahil sabi tuloy, tanggal ka na sa pwesto, sabi niya. Uy, sabi ng pulis. Sabi nung customer. Naku. Yan. Pinagalitan ni General. Yung police. Yung waiter. Ang alat ng luto! Sabing ganon. Sabi ng customer? Sabi ng waiter. Salad pala to, bira. Galit si General. Pagdating sa stasyon, natutulog. Yung police! Yung waiter. Kaya nga sisibakin na yan sa pwesto eh! Yung pulis. Yung waiter! Diba? Ako, padrino pala. Padrino ng sindikato. Yung police! Hindi. Yung customer. Oh, hindi naman. Porke ba, ganyan lang siya. Piipihin natin, utos-utusan lang natin siya. Yung waiter? Yung chef. Diba? Oh. Anyway, shout out sa mga pulis. Sa mga chef. Mababait at Yes. mga chef. Good morning! Morning sa inyo lahat. Good morning po sa And inyo as a lahat. customer is always right, pero alamin nyo kung tama ba yung ginagawa nyo. Oo. Ako, minsan, as a consumer, at customer, alam ko yung karapatan ko kasi nasa batas naman yan na may karapatan tayong magreklamo. Lalo ko, minsan nangunguna pa kasing rude kasi yung ano. Oo. Ako ang bait ko, Col. Alam mo yan, kung mag-tip ako dyan, Diyos ko. Ay, oo, si tita napaka-friendly. pa. Oo, napaka-friendly ko. Kaya dapat yun. Para maging nice sa'yo yung kapwa mo Pilipino, maging nice ka. Kasi Of ibabalik sa'yo course. lagi ng universe yung pinapakita mo sa ibang tao. Agree si Ate Lilibet Peña Flor at Morning! ang sinakyan niyang bus, minibus na Wow! ka-Love Radio! Wow! Basta bus driver at conductor! Babaero! Kaloyal! Choy, mga choy! Kaloyal yan, ikaw talaga. And happy birthday sa ating Queen of Radio, walang iba, Nicole Liala! Happy birthday, Mama Nicole! Sa Reyna, kaisa-isang original na Reyna Ran Radyo, Mama God bless Nicole. po. God bless po. And of course, magkita-kita po tayo mamayang 7 p.m. sa Brengiao sa
San Fernando, Pampanga para sa National Finals Game 2 ng Bacoor City Strikers Philbet.com versus Pampanga Giant Lanterns. Andiyan po si Tita Tanya Chinita. Pwede tayo magpa-picture dyan na. Yan, Kita good po. luck. Sana manalo po. Ano ba ng bote? Charot. Of course, kayo nakikinig. Kasama yung hot-hot Tita Tanya Chinita. At cool na Uncle Dagon. Sa istasyon number 1, ito po ang 90.7 Love Radio. Feel Good Morning!